<clears throat> sa ngara ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo, Amen Magandang umaga po, Mahalaming Diyos Papuri at pasasalamat Pagdakila sa iyong banal na pangalan Ang amin pong ipinaaabot sa iyong banal na harapan Sa lahat ng biyaya na tinatanggap namin araw-araw sa panibagong buhay, O Diyos. Papuri at pasasalamat sa iyo, O Diyos. Jesus, aming Panginoon, kami po ay naririto upang mag-aral, makinig, magnilay ng iyong banal na salita, nawa sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu Santo. Ay lalong tumibay ang aming pananalig sa iyo, sa ang aming pananampalataya, sa patuloy naming paghahanap ng tunay na kaharian na hindi kailanman may bibigay ng sanlibutan. Hinihiling namin ito, O Ama, sa ngalan ni Yesus na aming Panginoon, na iyong anak, kaysa ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Sa ngalan ng Ama, anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po uh, sa inyong lahat. Ngayon ay uh, isang mahalaga at espesyal na araw para sa ating mga kristiyano Katolikong mananampalataya sapagkat tayo ay nagdiriwang ng kaarawan ng ating Mahal Maria. So sana po batiin po natin ang Mahal ng happy happy birthday sa araw na ito. Ito ang araw o petsa na idineklara at itinakda ng Simbahang Katolika bilang kaarawan ng Mahal kung kaya ito ay uh, isa sa malalaking uh, kapistahan o malalaking pagdiriwang na ginaganap sa sambayan ng kristyanong katolika, lalong-lalo na sa bansang Pilipinas. So Mama Mary, happy birthday po sa inyo. Ang gospel po natin ngayon, uh, araw po ng Webes, September 8 ay Matthew 1 verses 18 to 23. This is how Jesus Christ was born. Mary, his mother, was engaged to Joseph, but before they came together as husband and wife, she was found to be pregnant through the Holy Spirit. Then Joseph, her husband, made plans to divorce her in all secrecy, for he was an upright man and did not want to disgrace her. While he was pondering over this, an angel of the Lord appeared to him. In a dream, and said, Joseph, descendant of David, do not be afraid to take Mary as your wife. She has conceived by the Holy Spirit and, and will bear a son whom you shall call Jesus, for he will save his people from their sins. All this happened in order to fulfill what the Lord had said to the prophet. The virgin will conceive and bear a son. And he will be called Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord told him to do, and he took Mary as his wife, but he had not had marital relations with her until she gave birth to a son, and he called his name Jesus. The Gospel of the Lord. Praise thee, O Lord Jesus Christ. Mga kaibigan, patungkol sa kahalagahan ng papel ng Mahalabihing Maria sa Simbahang Kristyanong Katolika, ay eh madalas ito ay uh, pinagtatalunan ng napakaraming uh, mga kapatid natin sa pananampalataya. Mga iba't ibang mga sekta o iba't ibang denominasyon, lalong lalo na dun sa mga denominasyon na talaga namang ipinagdidiin nila na hindi dapat pinahalagahan ang Mahalibering Maria katulad ng pagpapahalaga ng mga Kristiyanong Katoliko ng mga mananampalataya. Subalit sa ating lahat alam po natin bilang Katoliko bilang Kristiyanong Katoliko mahalaga ang papel na ginagampanan ng Mahalibering Maria sa kaligtasan at pagliligtas ng sanlibutan sapagkat naniniwala tayo hindi kailanman makakaroon ng katuparan ng ganun na lamang at hindi pinag ng Diyos na magkaroon ng pagliligtas ang sanlibutan nang hindi magkakaroon ng mas maayos, mas banayad at mas uh, simple na pagtatalaga ng pagliligtas sa pamamagitan ng isang ordinaryong ina, ordinaryong babae, bagamat walang bahid kasalanan sa Pamamagitan ng Banal na Espiritu Santo, ito ay pinatunayin ng Ama na ang lahat ay maaaring mangyari na ayon sa Kanyang kagustuhan upang ipadama, ipakita sa atin kung sino at ano si Yesus, lalong lalo na kung sino at ano ang Diyos sa pag-ibig na ibinibigay niya sa atin na magsis, hindi pa nagsimula kay Yesus sa halip nagsimula din sa mahal na birheng Maria. At ngayong araw na ito ay pinagdiriwang ipinagdiriwang natin ang kanyang kaarawan, ang pagsilang ng Mahal na Birhen. Napakahalaga sapagkat alam po natin ang Mahal na Birhen Maria ang naging daan upang magkaroon ng katuparan ang pagdeliktas na itinatalaga ng Ama sa pamamagitan ni Yesus. At alam din natin na ang Mahal na Birhen Maria ang tinatawag ng Ina ng Simbahan at Ina ni Yesus. Ina ni Yesus bilang tao, at inari ni Jesus bilang Diyos. Subalit, so, hindi na nga na kapag sinabi natin si Maria ay ina ni Jesus bilang Diyos, ay si Maria ay Diyos. Hindi po. Kailangan po natin maintindihan mabuti na si Maria ay ina ni Jesus bilang tao at bilang Diyos. Sapagkat ang bilang Diyos at bilang tao ay uh, tumutugma at sumususog kay Kristo at hindi kay Maria. Kaya lagi po nating tatandaan na ang mahal na Birheng Maria ay naging daan ng kaligtasan ng sanlibutan. Kaya ganun na lamang ang pagpapahalaga nating na mga Kristiyano, nating na mga Katoliko sa, ating mga mananampalataya na hindi maaring pwede nating sabihin sa isang banda na hindi basta-basta uh, ibibigay lamang ng ating Panginoong, ng ating Ama ang isang paghahanda ng na uri kung ito ay walang liwanag, walang uh, idudulot na maayos, maganda at kabanalan at walang itinuturong aral para sa ating lahat. Sabi nga, totoo naman, pala, totoo naman pwede namang iligtas ng Diyos sa isang pitik lamang ng kanyang kumpas ng kanyang mga daliri ay kaya niyang iligtas ang sanlibutan sa mga kasalanan. At ka, pwede niyang ipadala ang mahal na Panginoon, na Heso Kristo ng gano'n na lamang sapagkat alam nating lahat sa uh, noong man hindi pa nalilika ang lahat ng bagay si Kristo ay kaisa na ng Ama. Alam po nating lahat yan. So bahay, bakit kinakilangan niyang uh, likhain at bakit kinakilangan niyang idaan ang uh, pagsilang ang pagdating uh, ni Kristo dito sa sanlibutan sa pamamagitan ng isang ina ito ay isang pagkakataon at paraan upang ipahayag ng ating uh, ama na si Kristo bilang Diyos ay mayroon din siyang angking katangian na siya bilang Diyos siya rin ay isang tao o bilang tao na katulad nating lahat sapagkat siya ay isinilang sa nagmula sin sa sinapupunan ng isang ina ng mula sa sinapupunan ng isang ordinaryong ina subalit ito ay walang bahid kasalanan Kaisa natin katulad natin na namuhay dito sa mundo dito sa sanlibutan upang ipakita sa ating lahat na ang Kristo na ating sinasampalatayanan na ang Kristo na ating pinaniniwalaan at ang Kristo na ating sinusundan ay hindi basta sa isang iglap lamang pumailan lang sa sa mundo sa halip ito ay binigyan ng mas maayos at mas magandang kaparaanan ng Ama upang maipadama sa atin na kayang gawin ng Diyos Ama ang lahat upang ipakita niya sa atin kung gaano niya tayo kamahal at ang isang paraan ng pagmamahal ng Ama maliban kay Kristo ang pagpapadala niya ng isang ina ang uh, pagpapadaan ng paglikha ang pagpapadaan ng uh, pagliligtas ika nga sa pamamagitan ng mahalabiring Maria, dala at bunsod ng Banal na Espiritu Santo. Kaya hindi natin pwedeng isang tabi ang mahalabiring mga minamahal kong mga kapatid sapagkat napakahalaga ang kanyang papel na ginampanan o ginagampanan sa ating buhay kaligtasan. Sabi nga dun sa mga uh, sumasali sa samahan ng Legion of Mary sa simbahan, Meron tayong tinatawag na pagtinawag halimbawa tinawag ang pangalan ang sagot to Jesus through Mary Ano po sa Panginoon kay Kristo, sa pamamagitan ng Mahalibering Maria At alam natin ito ay pinatunayan sa mga susunod pang mga ibanghelyo kung gaano kahalaga ang Mahalibering Maria sa kaligtasan ng tao At alam din natin ang unang milagro ang unang uh, sa himala ay naganap sa pamamagitan ng Mahal na Birhing Maria kaya sino'ng magsasabi na walang uh, kwenta o hindi importante ang Mahal na Ina kaya sa pamamagitan ng kanyang uh, pagdiriwang ng uh, kaarawan ngayon mga minamahal kong mga kapatid isang paraan na dapat natin pasalamatan dapat tayo magpuri sa Diyos sa Ama sa Panginoong Kristo at sa banal na Espiritu Santo sa pagbibigay at pagkakaloob sa atin ng isang ina, hindi lamang ina ni Jesus, kundi ina nating lahat na ating nalalapitan, na ating uh, uh sa lahat ng oras patungo kay Kristo, patungo kay Jesus. At ito ay pagpapatunay lamang ang pagsilang ng Mahalabirheng Maria ay nag ay nagbigay daan upang <coughs> upang dumating sa pagkakataon na itinilaga ng Diyos na siya ay magiging ina ni Jesus. At alam natin ang mga katangian ng Mahalabiring Maria. Isang babae na simple, busilak ang puso, busilak ang pagkatao, busilak ang kanyang pisikal na pangangatawan, busilak ang kanyang isipan. Isang ordinaryong babae na pagamat nagtatanong, may pagtatanong sa panahon na yun, ay buong kababaan ng loob na tinanggap at uh, isinuko ang kanyang sarili nang naaayon sa kagustuhan ng Ama, daan ng, at bunsod ng pagbabalita ng Anghel. At alam po natin lahat yan. At tayo bilang mga Pilipino ay napakahalaga sa atin ang ina. Hindi natin ito maaaring talikuran at ito ay lagi natin ipinadarama sa anumang makakayanan natin subalit ano nga ba ang mara ang mga itinuturo ng uh, kalagahan ng uh, pagiging ina ni, ni Maria kay Kristo. At alam din po natin yan na si Maria ay larawan ng isang tunay na, ma, na mapagbigay, tunay na maawain, tunay na mapagmahal, tunay na kaibig-ibig at tunay na may kababaan loob bilang ina kay Kristo at bilang ina sa ating lahat. Isang mga katangian na dapat nating tularan, mga katangian na dapat natin uh, bigyan daan sa ating buhay. Bakit ko po nasasabi yan? Sapagkat kung mapapansin ninyo po sa ibanghelyo na kung saan si Maria ay uh, binalitaan ng uh, anghel, medyo natakot siya, medyo kinabahan siya. So, balit, sa pamamagitan ng kanyang pananalig at pananampalataya ay ibinigay niya ng buo ang kanyang pagtitiwala at pananampalataya kay Kristo o kay, sa Ama sa pamamagitan ng pagtugon niya ng oo sa anghel na siya ay magiging ina na tatawaging anak ng kataas-taasan. Alam niyo po yung katangian ng mahalabiring Maria na maaring minsan ay uh, nung pagkakataon yon siya ay natakot maaring nagduda sa pagkat sabi niya paano mangyayari to bag gayong ako yung isang dalaga ano po uh, wala siyang nakikilalang lalaki pwede nating sabihin na ganoon ano po sa balik balit yung kanyang pagdududa ay hindi nagtapos doon sa halip ang kanyang uh, simunod na mga kaganapan ay buong puso niya at buong kababaan ng loob na ibinigay ang kanyang sarili sa kagustuhan ng Ama. Ano po ang koneksyon nito sa atin? Mga minamahal ko, mga kaibigan, bilang tayong mananampalataya at naglilingkod sa Diyos. Mga pagkakataon ay kadalasan tayo ay nagdududa, tayo ay pinanghihinaan, tayo ay uh, para ba nawawala ng pag-asa. Minsan dumadating tayo sa pagkakataon na pinangungunahan pa natin ang gusto ng Diyos. Mas gusto na, eh, para bang iginigit natin sa Ama iginigit natin kay Kristo ang ating gustong mangyari, ang ating gustong maganap. At laging, laging para bang uh, minsan yung iba, uh, mayroon pang pagbabanta at mayroon pang tinatawag na pagbablockmail kung tatawagin. Na sinasabi, Panginoon, lagi naman akong naglilingkod sa iyo. Lagi naman akong naririto sa simbahan. Lagi naman akong uh, gumagawa sa iyong ubasan. Bakit hindi mo naman ako pagbigyan sa ganitong aking kahilingan? mapapatunayan ko lamang po Panginoon na ikaw talaga ay nasa akin na ako talaga ay mahal mo kapag tin, pag natupad ang mga kahilingang ito. Nisan ganyan tayo humiling sa ating Panginoon, may kondisyon, may pagbabanta para bang inuunahan natin ang gustong mangyari. Uh, gusto nating mangyari kumpara sa gusto ng Diyos na maganap sa atin. Samantalang tayo ay nanghihingi lamang, tayo ay nagdarasal lamang. Pero mas gusto pa natin ang dapat matupad, hindi ang kung ano ang kagustuhan ng ating Panginoon. Yan ay hindi naganap kay Maria. Sapagkat sa bandang huli ay buong puso niyang itinaas, isinuko ang kanyang sarili sa kagustuhan ng Ama sa pamamagitan ng kanyang pagsabi ng oo, fiat voluntas tua, ika Ito ay isang hamon para sa ating lahat na sana sa mga pagkakataon na tayo ay naguglumihanan na tayo ay kinakabahan at natatakot o ah, parabang nawawalan ng ah, pananalig sa Diyos, ay huwag natin pangunahan ang ating Panginoon sa halip isuku natin ang lahat ng bagay. Pagka matindi natin naiintindihan, pagka matindi natin naunawaan sa una, ay matuto tayong isuku sa, at, sa ating Diyos ng buong pananampalataya at ng kabuuan kung sino at ano tayo sa Kanya. Sapagkat ang nais ng Diyos at ang kanyang gawi at ang kanyang mga gagawin para sa ating lahat. Maari hindi natin batid, maari hindi natin naunawaan ang gusto. So balit sa pamamagitan ng pananampalataya at pananalig, alam po natin na kailanman tayo ay hindi ipapahamak ng ating Diyos. Tayo ay hindi ipapahamak ng Panginoong Yesus. Tayo ay hindi dadalhin sa kapahamakan ng Banal na Espiritu Santo. Kaya yung kung anong pananalig at pagsuko at pagkilala ang ipinakita ni Maria, yan na isang paanyaya para sa ating lahat, na isang pananalig, pagsuko na ipinakikita ni Maria ay dapat din mangyari sa atin kung tayo ay ganap na nananalig sa ating Panginoon. Yan ay isang halimbawa na kailanman hindi natin pwedeng alisin sa atin bilang mananampalataya. Isang halimbawa, bago pa dumating si Kristo, ay isinakatupara na ng mahal Labireng Maria. At pagkatapos sasabihin, hindi mahalaga ang mahal Labiren sa kaligtasan ng sanlibutan, hindi mahalaga ang mahal Labiren sa pagliligtas sa kasaysayan ng pagliligtas ng sanlibutan. Ako po mismo ay nagsasabing hindi ako pumapanig sa ganong paniniwala. Sapagkat bago pa man ibinigay ng Ama si Kristo sa atin, ay ipinakita na ng Ama kung ano ang dapat na maging halimbawa at ano ang dapat nating tularan at ano ang dapat nating gawin bilang mana ng palataya, bilang mga lingkod, bilang halimbawa na ipinakita ng Mahal na Birhing Maria. At alam po nating lahat yan, Mula nung si Kristo ay isilang, hanggang sa siya ay ipaku sa krus, hanggang sa siya ay namatay at inilibing, hindi kailanman nawala at hindi kailanman pinanawan ng pananalig si Maria kay Kristo o kay sa Ama. Sapagkat alam ni Maria na ang kanyang anak ay anak ng Diyos at anak, anak niya rin bilang isang tao, alam ni Maria na ito ay lahat ay naaayon sa katuparan ng pagliligtas na ibinibigay ng Ama. Hindi na wala, hindi pinanghinaan ni kakaunti man lamang ay hindi lumayo ang mahalabirhing Maria sa kanyang sinumpaan sa Ama sa pamamagitan ng kanyang pagsabi ng oo nung ito ay ibinalita ng Anghel. Ito, mga minamahal kong mga kaibigan, dito pa ay binibigyan tayo ng isang pahayag kung paano natin isasabuhay, paano natin pangangatawanan ang isang pananampalataya na kailanman hindi natitinag, hindi natitibag, hindi nawawala. Subalit ito, bagamat maraming mga daan, bakubakong daan na pinagdaraanan, ito ay matibay na nananampalataya, matibay na nananalig at matibay na isinusuko natin ang ating sarili sa paraan ng ating pananalig. Sa Diyos Ama, sa pamamagitan ni Jesus at tibay at liwanag ng Banal na Espiritu Santo na ipinakita bago pa ni Jesus ay ipinakita na sa atin ng Mahal na Birheng Maria. Kaya po mga minamahal kong mga kapatid, ang pagdiriwang ng kaarawan ng Mahal na Birheng Maria sa araw na ito para sa ating lahat ay isang daan, isang daan at pagkakataon upang magpasinaya kung gaano at paano dapat natin pahalagahan ang mahal na ina sa pamamagitan ng ating pananampalataya kay Kristo. Ang ating pananampalataya kay Jesus, ng ating paniniwala sa Ama at sa Banal na Espiritu Santo ay pagpapatibay rin ng ating paniniwala na si Maria ay may ginawang napakahalagang bahagi sa kaligtasan ng sanlibutan na kahit na sino man, ay walang makagagawa kundi siya lamang. Siya bilang isang ordinaryong babae, malinis at busilak, pinagsidlan ang kanyang sinapupunan upang maging ina ng tagapag maging ina ng anak na tatawaging tagapagligtas. At yan, ang Kristo na ating sinasampalatayanan. Kaya po mga minamahal kong mga kapatid, sabay-sabay po tayong bumati ng Happy Birthday sa Mahal Maria bilang pagpapasalamat sa kanyang Pagpapasinaya bilang pagpapasalamat sa Kanyang, uh, bilang isang kasangkapan ng Diyos Ama upang marating natin ang rurok ng kaligtasan na ibinigay ni Jesus, na ibinigay ng ating Panginoong Jesus. At ito, pagliligtas na ito, ay dumaan mula sa Mahalabiring Maria ng Kanyang kupkupin, ng Kanyang kalingain, ng Kanyang uh, alagaan sa loob ng kanyang sinapupunan ng siyam na buwan ang Kristong tinatawag na tagapagligtas, ang Kristo na tinatawag na pinili at kaisa-isang anak ng Ama upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya po, mga minamahal kong mga kaibigan, sa araw ng mahal na ito, kanyang kaarawan, buong puso tayong bumati Buong puso tayong magpasalamat sa Diyos Ama, sa Anak at Espiritu Santo sa pagbibigay sa atin ng isang Mahal na Birheng Maria na siyang, na siyang naging daan ng kaligtasan nating lahat, na siyang naging bunsod upang maging halimbawa ng bawat isa, halimbawa ng kabanalan, halimbawa ng pagpapala, halimbawa ng pagiging lingkod at halimbawa ng pagiging tunay na mananampalataya at isang halimbawa ng tunay na alagad ng Diyos sa pamamagitan ni Maria. Kaya minamahal ko mga kapatid, ipagbunyi po natin, ipagdiwang po natin. Mahal na Birheng Maria, happy birthday po. Kami po ay buong pusong nagpapasalamat dahil sa pamamagitan mo ay nagkaroon din ng katuparan ang kaligtasan na ibinigay ng Ama sa amin. Sa pamamagitan ng aming Panginoong Yeso Kristo ng iyong anak at Panginoon. Amen. Sa ngala ng Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama, maraming salamat sa umagang ito at sa araw na ito. Sa pagbibigay mo sa aming mahal na Maria na maging daan ng kaligtasan, maging daan ng kapunuan ng iyong pagliligtas sa sanlibutan sa pamamagitan ng anak na si Jesus. Inang Birhen, patuloy mo kaming kupkupin. Patuloy mo kaming kalingain, mahal na ina. Patuloy mo kaming akapin at idulog sa iyong anak na si Jesus. Sa gitna ng aming mag pagiging makasalanan, sa gitna ng aming mga pagkukulang, sa gitna ng aming akawala ng pananalig, manahan ka, mahal na birhen, patuloy mo kaming gabayan, at nawa ay matuto kami na ikaw na maging huwaran, maging aming huwaran, at aming tutularan ang lahat ng halimbawa na iyong ipinakita upang kami ay maging ganap at tunay na alagad ni Yesus, at tunay na mananampalataya. Sal salamat, Ina. Salamat sa iyong pagkalinga at pagmamahal. Hinihiling namin ito, O Diyos Ama, kasama ng Espiritu Santo, kaisa ng Diyos ng aming Panginoong si Jesus, tunay at iisang Diyos magpas sa hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama, anak ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birhen, Happy Birthday po patuloy mo po kami sanang ilapit at idulog sa Diyos na aming Panginoon. Amen. Pagpalain tayong lahat.